Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning. Tawagin niyo na lang po akong Barry, 48 years old lang, Muntinlupa. Byudo na po ako, Kolantits. Kaya ako na lang nag-aalaga sa dalawa kong mga anak. Masakit. Ang lakas ng mic ko kahit ang layo ko. Masakit mang tanggapin pero nagkasakit ang asawa ko dahil sa komplikasyon sa kidney. 3 buwan nang nakalipas mula nung nawala siya pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Nahirapan po akong mag-move on, lalong-lalo na ang aking mga anak. Hindi po ako nakapaghanda sa mga pangyayari. Kaya halos linggo-linggo binibisita namin siya. Minsan twice a week pa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Papalaro po tayo pag katapos natin nadadalaw kay Mama. Sige anak. Mamaya na nagdadasal pa si Papa dito. Di ka naman madasalin dati. Jinjin, wag mo nang ganyanin si Papa. Na para bang napapanggap lang. Di lang ako sanay. Wait lang hindi ko kayo Dapat nga umiiyak ka rin eh. Kasi kung naiiyak na rin ako, namimiss ko na si Mama, Papa. Miss ko din naman si Mama pero alam ko kapag nakita niya tayo na sad-sad, masasad din siya. Dapat po masaya tayo na di na siya nahihirapan. Oo nga naman, Barry. Tama naman si Tsaka Jinjin. pala, tita. Ako, titsahin niyo ako eh. Alam ko naman yun. Pero hindi naman maiwasan. Parang kahapon lang nangyayari yung lahat. Naalala ko pa rin nung nasa ospital tayo, naghihintay na lang. Okay lang yan. I-comfort mo yung tatay mo, Jinjin. Sige po, Papa, kaya mo yan. Maniwala ako. Ilang araw lang. Huwag, hindi ka na. Nainis kasi ako! Huwag ka na mainis. Huwag ka muna matigil. Yun, ano? Okay, Papa, ako kampi. Siyempre, may bro code kami ni Papa. Saan po tayo kakain pagkatapos? Talaga yun yung iniisip mo? Siyempre, si Mama kasi po, mapagmahal yan siya. Alam ko, kung nanonood siya sa atin, sasabihin niya din, kain tayo pagkatapos. Diba? Oo nga, nagugutom na rin ako, Alam ko Papa. na, kumanta na tayo dahil lang
ng pangbalungkot dito sa sementeryo. Anong kakantahin mo? Hoy, huwag kayo mag-ingay. Baka magising yung ibang It nakahimbay might dito. be you. It might... It might be you, Tita Trixie, ang susunod kay Mama. Ako! Walang iyak ang bata ka! Gusto mo na lang ako mawala, tapos... Something's telling me it might be you. Hindi ako mapaturo. Bayos ka, hoy. Tumigil ka na ngayon, tatay mo. Oh. Nagjo-joke lang Okay lang ako yan. kasi po lahat tayo sad. Sino gusto maging happy na matayan nga? Dapat ba maging happy? Okay lang yan. Barry, alam mo naman namin na mahal mo yung kapatid ko eh. Alam mo, yung mga bata, andito naman kami para tumulong sa pag-alaga sa kanila. Salamat po. Salamat po, ate. Kaya kayo magpakabait kayo. Aba, mabait kami. Mapapagsalita naman to. Mababait yun yung sagot mo. Siyahin mo ako ngayon ka sumagot. Bait. Sis, dapat siguro sinama ko. Mabait ba yan, na tita? Nagsasalita. Wow, ikaw na una, it might be you. Ako yung masusunod sa kapatid ko. Mabait yun. Somewhere down the road. Kasi magkikita kayo ni Mama pag Tingnan mo. Ano ba dagdagan mo? Ano? What matters most is magkakasama tayo pagdating ng one day ni Mama. Ayos yung hair ko. Alam Tita ko naman. Trixie, daan tayo ng Watson. Hoy, nagluluksa mo yung tatay mo. Ang dami mo. Sige, mapasunod tayo sa mga UB Express boys. Oh, sa mga Watson lady. Sa'yo na, Barry. Okay na yan, tanan na. Ang pangit flower gutom na na yung nabili mga bata. natin. Tag 100 lang. Yun lang yung budget ko eh. Weekly naman tayo Bakit dito. yung kandila pa parang gamit na sa birthday? Diyan sa kabila, huwag ka na maingay. Wala naman ang tao namatay agad eh. Nung sinindihan nila, bago pa yan. Gunas nyo pa yan. Okay. Pagod na ako mag-joke. Ay, mga anak ko, doon ako humuhugot ng lakas ko lang, tits, kasi para sa kanila, mas naintindihan pa nila na wala na silang nanay. Ako hindi. Ba't ganun ang nangyari? Ang aga naman yung kinuha sa amin. Habang nagmo-move on ako, nagparamdam ang aking Oh, di ba? Oh, di ba? Tama si Jinjin. Huwag ka muna mag-react dyan. kinomfort ako ng kaibigan kong si Jing. Totoo, magkaibigan lang naman kami talaga. Alam niya, hirap na hirap ako sa pinagdadaanan ko. At yun, di ko alam na nagkaroon na pala kami ng situationship. Salok-sa pamor. Isang araw, pinasyal ko mga bata at kumain kami sa paborito nilang fast food. Kain lang kayo ha, order pa. Papa, gusto ko pa ng burger steak kasi bitin sa akin yung 2-piece chicken. Sige, order ka lang. Ikaw, Jinjin. Gusto ko po ng Ano? tall, dark, and handsome. Uy, Jinjin, bata mo pa. Tall po pala na magana Starbucks mamaya. Tall, hot, and yummy. Sige, kahit anong order mo, sabihin mo na lang mamaya, ha? Papa, bakit bagong ahit ka tiyang bigote? Tsaka,
Bagong gupit. Parang nagupit ka po, tsaka nagpa-manicure ka pa. Hindi ka naman ng ganyan eh. May bisita kasi ako. Ayan na ano nga, siya? sinasabi. Ayan na nga, Papakilala. sinasabi ko. May papakilala lang Ano ako. nga ngayong buwan, Papa? Anong buwan ngayon? Sabi mo, sumagot ka. Buwan? Anong buwan? Ano pong months ngayon? Ano ngayon eh? March. March, oh. Kailan namatay si Mama? Mga December. December. Bilangin natin, December, January, February, March. Ilang buwan? 3. 3 months. 3 months rule. Sakto, 3 months. Sobra na nga eh. Sige. Ay, binilang teka ko. lang. Ay, kumusta? Hello. Oy. Oh, wow. Si Tita Jing nyo, ito yung mga anak ko. Si Sabay Jun, tayo, Jun, Jun, Jun. Jun. 1, 2, 3, go. Tita Jing! Ano bago yung ano ko? Pupupunas. 1, 2, 3, go. Tita Jing! Oo, ako si Jing. Kahit wag na Tita Jing, Jing lang okay na ako. Uy, ano ka ba? Siyempre, respeto yan. Naiintindihan ko Tita naman Jing. yung mga bata. Kung pwede nga lang, Mami Jing na eh. 1, 2, 3. Mami Jing! Oo, bakit? Hindi. Can you explain what's happening, Papa? Can you Mga explain anak. to us? Matagal na kami magkakilala ni Tita Jing nyo, magkaibigan. Alam niya na nahirapan na ako. Gusto ko rin na may mag-alaga sa inyo pag wala ako. At napag-usapan na naming dalawa to. Di ba? Ano unang po sabi nyo? Gusto nyo mag-alaga sa amin. Pag wala. Ano pa? May sinabi kayo prior to that. Matagal na kami magkakilala, Matagal magkaibigan. magkakilala, oo. magkaibigan. Tsaka may taga-alaga sa amin. Yung ba talaga yun? Oo naman. At syempre, kailangan ko rin Wala na yung Diretsuhin mo nanay na niya. yung mga bata. Kasi nalilito eh. Siyempre, iba yung mga bagets ngayon eh. Mga anak, ano mang gagawin natin, hindi na natin may ibabalik yung nanay nyo. Diretsuhin mo na yung mga bata. Kaya, para mas mabilis. Kayo na po! Oo, kami na. Ayan! Ang tagal-tagal! Ang dami sinabi! Uy, Jinjin! 3 minutes po! Tatay natin yan! Ang tagal kasi ako kasi sa paganyan-ganyan. Ako... Maniwala na sana ako may ganun. Opo, masyado mambulak Papa, ako okay lang po magsalita. sa akin. Papa, Tita Jing, welcome to the family po. Wow, welcome to the family! Jinjin, bakit? May magagawa po ba kami? Mga bata pa lang kami, minors. So, susunod lang kami sa guardian namin, sa parents. Wala naman po kami magagawa eh. Naglandian po kayo agad pagkatapos na mamatay ni Mama ng 3 months. Oh, Jinjin! Paiyak-iyak pa yan po si Tita Jing. Paiyak-iyak pa yan si Papa sa sementeryo. Hindi ako nakaka-move on. Sabi niya hindi siya makaka-move on. Para nga maka-move on. So, ginamit niyo rebound si Tita Jing. Hindi, ganun. Siguro sa bahay natin pag-usapan o sa somewhere na hindi masyadong marami nakakarinig. Kasi... Sige na, ako na bahala. Ako na bahala nakakausap sa kanila. May sipon po kayo, Tita Jing. Oo, pasensya na. Pati nga si Papa niyo eh. Ay, Sige, nawaan siguro ako. nag-anohan na kayo ng laway. Agad pong nakarating ang balitang yun, Kolantit, sa pamilya ng yumaong kong asawa. At kinausap nila ako. Ano, ipaliwanag mong mabuti. Nay. Ang sinasabi ni Trixie. Paiyak-iyak pa yan doon sa sementeryo. Oo. Tapos, ganyan lang. Wala, kaka 3 months lang. Pinalitan na agad yung Hindi. kapatid ko. Hindi pa nagbabang luksa, nagbabang panty na. Dahil galaw ka. Dahil gusto ko mag-react. Nalito. Patingin niya ng babang panty. Ay! Dali. Bawal na naman ako nito. Ikaw kasi! Huwag mo na akong gayahin. Sabi ko nga, nagaya ko na eh. Ma, pa, mahal ko po yung anak nyo.
Pero ano pong magagawa ko? Hindi ko naman na siya maibabalik eh. Gusto ko may mag-alaga rin sa mga anak namin. At siguro naman... Kaya naman aming Kaya naman naming alagaan. Pero nga. pinalitan mo agad yung anak namin. Oo nga. Baka naman nagkukwentuhan na kayo na, nagsisituationship na kayo niyan, hindi pa man nawawala ang anak namin. Ay, hindi. Kabilis yung naging kayo. Matagal na kaming magkakilala pero hindi naman po sa ganun. Baka, nag-overlap yan habang Oo, alam ko hospital yan. si Gawain ni kapatid Kanor ko. yan eh. Ah? Dati pa naman yun. Gusto mo talaga eh, natir-trigger ako eh. Hindi, darling. Ikaw, Brad. Hindi, Brad na tuloy. Brad na. Kasi nainis ako eh. Anak namin yun. Wala pang date anniversary. Kaya nga! Pinalitan mo na? Ano Ko. pong gusto nyo? Mawalang galang lang. Gusto nyo po ba habang buhay na ako magluluksa dahil nawala yung anak nyo? Hindi namin sinasabing ganoon. 3 months pa lang. Oo nga, Brad. Pinalampas lang ang 40 days pagkatapos ganyan na. Hindi ka ba nahihiya sa mga anak mo sa gawain mo? Wala naman po kaming ginagawang masama. Mahal ko yung anak nyo. Hindi mo mahal na, palitan mo nga agad eh. Oo nga. Sino ngayon dadalaw sa anak ko sa puntod niya? Napalitan mo na. Siyempre yung pinalit mo hindi papayag yan. Diyos ko, mahiya ka nga sa balat mo. Umuwi ka na nga. Unahin mo muna yung mga bata. Tama yung mga biyenan mo. Ano ka ba? Huwag mo silang pakinggan. Ang importante tayong dalawa eh. Bari, naiintindihan ko. Pero tama sila eh. Ang bilis ng mga pangyayari. Kaya tuloy na pagbibintangan ako malandi. Baka akala nila ganun ako klase ng babae. Alam ko naman sa sarili ko at alam mo sa sarili mo hindi ka ganun. At alam ko maiintindihan tayo ng yumao kong asawa kaya ipaglaban natin to. Paano? Wala akong kakampi. Ako yung kakampi mo. Nahirapan ako. Pati mga anak mo, ramdam ko na ayaw Tatanggap nila. ka rin nila. Tatanggap ka rin nila. Wala na sila magagawa dun. Paglalabang kita. Mahal mo ko. Mahal kita. Jean, mahal kita. Mahal din kita, Bari. Ang hirap eh. In the morning sun, I feel you touch. Metro's #1 Love Radio. Basic.